Welcome back sa Marj Kitchen Recipes. Ngayon naman, hindi tayo magluluto kung hindi lalabas tayo. Pupunta tayo sa Sydney Fish Market. Sinong gusto sumama? Tara! Andito na tayo ngayon sa Sydney Fish Market. Ayan, nasa likod ko. Ngayon, tatry natin pumasok sa loob. Titignan natin kung anong meron. Tara! Ayan na makikita natin pagpasok natin ng Sydney Fish Market. May makikita tayong mga kainan. Yan, available din yung mga seats para komportable tayong kumain. Konting lakad lang, may makikita na agad tayong mga tindahan ng mga seafoods. Nandiyan na yan. And then, may makikita na rin tayong mga cafes, yan, may mga coffee shops din sa loob. Kumpleto naman actually. Kaya hindi tayo maiinip pag nandiyan tayo sa loob. Ito yung mga seafoods na mabibili dito sa Sydney Fish Market. Yan, from crab to shrimps to lobster to king crab, sea urchin, salmon, squid, octopus, lahat na yata nandyan. So, ayan. Ito naman yung mga makakain dito. May mga grilled, deep fried, sauteed, lahat na meron. Ayan, marami pang mga available na seats at madaming mga food choices.
channel. This is Marj Kitchen Recipe. Welcome back to my channel. Ngayon, iba naman po ang gagawin natin. Mapasyal ko kayo sa Sydney Fish Market. Thank you for watching. Bye!